Kamusta kaibigan? Ngayon ituturo ko sa iyo kung paano nga ba maglagay ng end screen sa iyong video. Bago tayo magsimula, magbibigay lang ako ng konting impormasyon kung para saan nga ba ang end screen. Ang end screen ay kung saan nakalagay ang iyong mga recommended videos or channels na makikita mo sa dulo ng iyong video. Ito ay makakatulong sa mga viewers mo na makapili ng susunod nilang panonoorin. Ito ay maaaring may koneksyon sa nauna mong video, o maaari ding ibang category o topic na video. Nakadepende sa iyo kung ano ang iyong ilalagay. Narito ang example ng end screen. Ngayon alam mo na ang nagagawa ng end screen, ituturo ko na sa iyo kung paano ito ilagay, step by step. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to subscribe, and turn on the notification bell. Para lagi kang updated sa mga new videos. Thanks for watching.